Alright, matapos ang ating pagbisita sa La Virgen Milagrosa, isa na namang ride ventures ang ating pupuntahan mga ka-geniuses. Oh, we are leaving La Virgen Milagrosa, Badoc, Ilocos Norte, Philippines. Wow, look at the view. Kasama pa rin natin si Sir John Boy, Sir Bernard, Sir Michael. Teacher riders. Pero pag bibigay liwanag po, baka sabihin nyo, naglalakwatsa kami. Hindi. Tapos na po lahat ng aming trabaho. Kung makikita ninyo, malapit nang mag-sunset. Sinigurado po namin na tapos na aming mag-packing ng modules bago pumunta dito. Ito po ay paraan na pagtuturo and at the same time outlet. Kasi alam niyo po yung mga teacher, dumaraan sila sa iba't ibang uri ng pressure. Parang hindi pero talagang matindi ang pressure sa mga teachers. Ito yung paraan namin. Since may motor kami, isa yung hilig namin. Mahilig kami lahat magmotor. Ito yung paraan namin para outlet. Tanggalin ng mga pressures pagkatapos ng trabaho. Kasi wala namang umiinom dyan. Puro mga anak ng Diyos. Hindi mo sila kakikitaan ng bisyo ng pag-inom at paninigarilyo. So ito, tanggal ng pagod. Dito kami naglalabas ng mga toxic, mga psychological toxic sa katawan namin. Ito yung ganda ng mga tanawin. Oh. Pupunta tayo ngayon sa Saud, Badoc, Ilocos Norte, Philippines. At bibisitahin natin yung mga sand dunes niya doon. Kakaibang ride venture ang ating mararanasan ngayon mga geniuses. Samahan nyo kami hanggang sa dulo ng video ito. Actually, itong lugar na pinupuntahan namin, ano siya, ibang probinsya na siya. Parte na siya ng Ilocos Norte. Galing kami ng Ilocos Norte, punta kami ng Ilocos Norte. O mayroong resort dito. Kalaykay Beach Resort, now open. Sabi oh. Ayan o. ES Kalaykay Beach Resort. Meron din silang parking fee for motorcycles. Ang daming resort dito. Mga kainan. Wow, mga mangrove. So nagtatanim din sila ng mangrove dito. Maganda magtanim ng mangrove. Malaki na itutulong. Tirahan ng mga isda. Pero sabi nila may ahas daw. Oo, tama, may ahas sa mangrove. Meron yung mangrove snake. Pero isang pag-aaral, alam niyo ba na ang mga mangrove snakes ay slightly venomous snakes? Mga rear fang snake sila na tolerable yung venom nila. Sinadya ng kalikasan na yung venom nila ay para lang sa mga prey nila at hindi para makamatay ng tao. Thank you. Ano kaya itong taken na ito?
Welcome 5B Pagsanaan Norte. Okay. Yeah. Malapit na tayo sa ating destinasyon. Mararanasan natin ang kakaibang ride adventure sa Saud, Badok, Ilocos Norte, Philippines. Gaganda ng tanawin dito. Woo! Tignan mo yan. Grabe. Yan. Base doon sa napagtanungin namin kanina, kakaliwa kami dito pagdating namin dito sa may blue na to. Tapos, sa may lagpas ng tulay, nandun na yung marker ng Saud. Kaya yan na. Ibig sabihin, nandito na tayo. Yeah. Ayan na. Woo! Oh. Saud, Badok, Ilocos Norte. Oh, ang ganda. Kung napansin nyo, pagpasok pa lang natin doon, ang dami na kaagad mga malalawak na sand dunes. Woo! Pero meron tayong target na pupuntang lugar. Nakita nyo ba yon, yung mga parang chocolate hills doon? Doon tayo pupunta. Yeah, dito na tayo. Woohoo! The adventure begins. Yeah. Alright. Wow. Woohoo. This is it. Alright. Wow. Woohoo.
1, 2, go! Let's go! Woo! 360! Ayan. Woohoo! Ganda ng lugar! Alright! Rock and roll. Woohoo! Dito tayo sa Saud, Badok, Ilocos Norte. Kung makikita ninyo, napakaganda ng view. Look at this. Wow! Woohoo! Woo! Oh? Napakayaman talaga ng Ilocania pagdating sa magagandang tanawin. Oh, ito yung mga ano, original F4. Wala si Sunshine. Sir Lester. Oh, si Sunshine namin, ang pangalan ng Sunshine namin, Lester. Wala si Lester. Pag dumating dito ang tag-ulan at naging green yan, malamang sa malamang, para ang nasa New Zealand. Tapos may mga baka dyan. Ayun, may baka dun oh, yun. Yung mga ganun na tipo, ayun pa, may baka pa dun oh. Yan. Naka-black yung isa. Gorilla yun. Black talaga sir. Alam ko na sir kung bakit Saud to. Asan? Ayun, may black pala doon. Saudi. Sabi nila naka-black daw yung baka, kala ko ako. Ayun pala yun. Trivia kung bakit Saud ang pangalan. Oh, meron tayong trivia galing sa isang genius. Ano daw? Bakit Saud ang pangalan? Bakit daw? From Saudi. Saudi. Oh! Saudi. Yabe. Kaya pala Saud. Kasi Tinanggal lang yung I. tinanggal yung I, dati daw to Saudi. Yan yung mga idea talaga na above level na pagka-genius. Kung gusto nyo maging genius din, dapat may mga ganyan kayo kalalim na idea. Comment. Oh. Ngayon, kung na... bahala kayo mag-comment. Marami pa tayong pupuntahang magagandang lugar sa Ilocania. Yan. Samahan ninyo kami sa aming challenge na abutin ang 1,000 beautiful places in Ilocania. 1,000. Grabe. Alright, kaya-kaya natin yan. Mga Marami ilang tayo. edad ka na doon, sir? Yeah. Mga ilang edad ka na pagdating ng 1,000? Yun nga lang, hindi namin mapapangako kung ilang taon na ako nun. Hindi, gagawin natin yan. Mag-i-start tayo sa umpisa. Genius! Alright! At mag-e-end sa huli. Pagtyagaan nyo na. Kaya nga, 1% genius, 99% handsome. Oh. Yung mandire, talo. So yan oh. Get picture. Proud kami pakita sa inyo ang kagandahan ng lugar ng Ilocania. Ganda. Yung lugar na yon. Yung lugar na yon, yun ang Gabot, Ilocos Norte. Marami pa tayong mapupuntahan dyan. Basta sa Ilocos Norte, napakayaman nila sa magagandang tanawin. Ilocos Norte, Ilocos Sur. At since kailokwan din naman sa Abra, sa mga parte ng Cordillera, mamamasyal din tayo sa iba't ibang mga bahagi rin ng Cordillera. So ano pag ginagawa nyo, subscribe na! So, if you like the video, not the person, please subscribe. Parang awa nyo na. Oh, pero yan. O yung mga taga-Bindagat, wala ba kayong namimiss kapag nakakakita kayo ng mga ganito? Para mas enjoy tulak na yan. Ready. 1, 2, go! Alright! Wow! Grabe! Naiwan si Sir Lester, ay si ano, Sir Michel. Woo! Grabe, amazing experience.
Nasa pulan na malabag datan sir. Pabalit na pang lima basketball. Kung nagustuhan po ninyo yung video, please subscribe po para magkaroon kami ng pondo. Para magkaroon kami ng pondo. May pakita sa inyo iba pang lugar dito sa Ilocania. So hanggang sa muli po naming video. Maraming salamat po. Bye bye.